Nag-asawa na raw siya eh. Ha? Nag-asawa na raw siya. Kailangan ka na ng Hindi na pwede mag-asawa na. Bakit may hawak naman kung hindi na hawak yan? Kailangan na mag-aral. So kuya, Ano yung RP? Ilaw? Ayan, ano mo sa akin? ito, gusto mga alaga. Ako, ayaw ko eh. Magandang lahi ba yan? Sige. Pwede yan, Kuya Kin. Okay na yan. Tingnan mo nga ang gaganda niya. Pray na. Pwede na ba yan alagaan? Oo, kumakain na kaya ito ng mga kanin. Nalalakas nila kumain. Ito pa ng mga kulay niya. Sige, mamaya. Paalam ko. Sige, baping mo na. Kuya Kin, alisin mo na. Kaya mo yan. Gina, kaya mo yan. Gina. Oh, dito ka. Hawak. Tintap na. Tintap na. Sa kahapon. Kahapon talaga, di ko contact. Tintap na. Dahlia lang ako dumadaan. Naman ano? Bigolado? Ayun na. Ay, ano, pwede ano? Pwede FTN. Oo. Mga dadaan, kumita na. Parang interview. May pangga. Ang mga
Magpalim pa kayo dyan? Ganun pa lang gagawin ko eh. Alam mo, kita ko doon sa designer mo. Ato-tato ah. Hindi naman ako ah. Ano ka naman dyan? Oo, ano ah. Meron yun? Mga grinder? Mga grinder. Okay. Ang busy ah. Okay na. Boss!